na kami mismo yung gagawa. At matula kami na rin kayo na kanini, mag-tsokolating baterol. In Kusina Manuela po, mas popular, pinaka-popular yung rin drinks mi in tsokolating baterol. Opo. Which is served in 3 ways. Itang classic na hot, or ice, tuling mapaling panahon, or frap naman. Ito ba pa mag-prepare yung tsokolating baterol? Yapin mo rin itang menu ng pamangawa. Actually, o i-upgrade kayo? May upgrade, pero siguro may modernize mo itang method. Lagyan mo muna, itang pa mag-roast po, kayong kawali mi talaga gagawan, to tosta mi ring kakao, mani, ating kaya kami po, ating niya pang special nuts na dadagdag mi, niya mas malinamnam ya. Pero itang pa maggiling kasi ala nang yan itang gilingan. So, syempre, we adapt to what is available now. So, gigilingan niya po through a machine. Akit siya talagang malekat ya, maglaro ya, magmantikaya. At saka yung tsokolating baterol na gagawin ni paste ya. Iya po tableya, uling kami mismo gagawa. Ito pong kakanyanan? Yes, kakanyanan. Yes, mano-mano. Para ka rin anak. Banta abalo yun, ano mo rin sabihin ng tsokolating baterol, no kanya menibat. The chocolate is the cacao, itang baterol, it's the process, the method of serving it. Babaterolan niyang makanyan, baka niyang maging frothy, mabula. Karing coffee shops, they have frother, di ba? Itang pang-pabula, tama po ba? Yes, tama. Yan, so kaya tsokolating baterol, gagamitan dahil itang makanyan. Pero don't worry, because, again, the availability po, rin ang makanyan, masyadong dakal ngayon so don't worry, pwede naman mag-blender. May handheld blender tayo, meron yung mga blender na malalaki, just to achieve itang kayang froth, itang bulana. Kumarinin po ito, tikaburin ko tanggang madam. Modernize na po yung kayo po. Actually po, in-order ko po tsokolating baterol. Ikit-kepit po, po cold, kasi usually po hot siya po. Wow. Favorite ko po yung ang Angeles mo rin po. At least hindi ko atry ko po yung specialty po. Wow. Wow, ito naman yung kayo, na although may kapag tsokolating baterol na kayo in other places, please try to try our tsokolating baterol kasi ating yung aliwang blend, inabe. Mo puro maniyan po ang kakao. Pagdagdag kayo pang aliwang klaseng nuts para mas malinamnam niya. Wala ba katanong dito, chef, dito kakao? Actually, rin kakao po kasi, depende mo naman ka rin variety. Rin kukunan ko kasi they're from Cagayan Valley. Why? Kasi less yung acidity da. Bala mo kape yan naman Di ba ating kape na pag ininom mo, kapat bala maslam ka panlasa? Ating yung aftertaste. So the same with kakao. The same with kakao. Pero yung kako, yung kako, Opo. Itong yung tree yan It's a tree, it's a fruit. It's a tree, Fruit niya po Puro silang buto. Yes, bala mo nung buklat bala mo atis siya. O gayabano yatin yung laman-laman. Naman yaman yang kanan papakan. Yung mumuna yung mabaloy ite. Bicol, dakal ka rin kung yanakin. Opo, Bicol. Dakal mo naman, dakal Bicol. Papangawalang kaya ka rin peanut butter, Mayroon din po pa yung process po. Pamag-tsokolate. Alin naman, yung pinakamalambat mo, ling manumano kami Kaya ba't may yung ni-roast in kakao, manumano mong balatan. Uling ala kaming machine. So manumano mong balatan, kaya ba't nanita, kainin, itanan nuts, i-roast mo and then giling na, mo. Crafted yan talaga. Wow. Ikanan mo rin mga balo. Ko to add on the note na you are using special nuts. Yung pong tsokolating baterol, yung pong authentic ba na tsokolating baterol, gagamitan niya po ba talagang nuts? Nuts. Siguro rin aliwa, ma'am, bala mo, alala ko. Ring aliwa, kakao mo talaga. Anya niya kapait. Puro yan. Puro yung kakao, mapait siya talaga. Tamo, ring aliwa naman talaga yung the usual is kakao and peanuts. Baka kanita medyo itang strong taste na ning kakao, manoneutralize siya, anyat niyang mani. O ito yung usual talaga. So, pero kaya Pampanga, karing kuwabalo, itang ating kami dadagdaga special nuts, ay yung mas malinamnam. Mano man rin Kapampangan, manyaman yung bagay, buri de pang panyamanan. Wapi. Okay, malaman din yung peanut butter. Ita pong peanut butter, ita po medyo kaya na ita. Siguro itang shortcut method. Po ita kasi bisang manggiling, mani.
Pero syempre, natiyari nga luwang lasa. Wala mo kanta, lalapit na yung lalasa yung choknat. Okay. Nung peanut butter, yeah. Aliwa rin po talaga yung authentic na recipe. Wow, aliwaya. O na yung sabi ko, Pin, every time kukotnan na ako, there's nothing wrong or right. Depende kang taste da. What we're just offering here is, for us, yung manyaman na timpla. Special. Wow, manyaman na timpla para kaya kami. And we hope na aburyanan din rin tao. Kasi, ewan naman nasabing maling kayo, makanyang nakagisna na eh. At ano Makantala. na pa rin pagmaragulan ng kusina, Manuela, bago tamo nila itong kadila, itong mapaglalang. Actually, pag Maragol mi Kenny, syempre rin kaya kaming special empanadas. Kami mo po yung gagawang empanada ng palaman mi talaga is the actual sisig. Sisig, humba. Tapos the ham and cheese. We really buy excellent ham from Quiapo. Wow. The famous ham. Oh. Wait, Pinets, one of our kahit talaga ugaling Kapampangan. Kahit mo, we always want to put itang best. Nung magdual tang produkto, gawan tayo na Excellent. itang masanting niya talaga, makanyan, itang kung pwede nga, like yung ham and cheese po, ikwamitan talagang top of the Alam line. mo kanyaman, Di ba? Ang lasa na ditang pineapple and ditang ham. Lalasa The yung best. Pasko. The best, yeah. Yeah, kasi Kimbalemi naman, every time pong na Pasko, when we serve ham, I always cook pineapple. Pabukal kayo, nipotip yan ng aburianan niya. Pabukal kayo po kayong star anisang po pang cloves. Ing bawo na ning star anisang pang cloves sa pang pineapple, it smells like Christmas talaga. Tapos sabayan may ham, at yan cheese, at chocolate ang club ng empanada. So it's perfect. Ano kanyaman tito? We tried here once na. Again kasi, karing weddings, karing yailong events, yabi tani yung chocolate yung batirun. Kung kape. Tayo pamakyabi karing. Actually, we're different planning po. events. Magplano kami po na, actually yan putang magpa-cater laki kami nga pagmarangli, abay yung option ng tsokolating baterol. Po pang kape. Pero soon, paplano na piningan ako na magkamap niya ng mga karetang kiosk para atin lang makakawani retang drinks. Opo. Ano pa mo rin? Yan ka rin bisa magpa-cater. Oreng ating events, na bisa kayo pong magpa-kape kaya kami or chocolating baterol. Just message us on our Facebook account, Kusina Manuela or Pagmarangle. King apag marangle naman, anong pagmaragulan tamo pa rin siya? Ayun kaya katamong Pagmaragol, retang kaya katamong authentic Kapampangan dishes. So, in kakaiba lang, we're doing it the traditional way. Kasi po, dakal authentic Kapampangan dishes na ngayon pero kami, noon na nitang pamagluto, tang sangkap, noon na nitang dating gagamitan. Like for example, yes, ito mo, mag-order ka sinigang. Sampalok ya, kamyas siya, o biyabas siya. And we're using the real. Yan kasi rin anak, madalas po. Mag-interview ko kasi dakal mag-culinary tourism ka na ako, Penny So, potang mangutang ko karela, sino marunong magluto ng sinigang ako? May ano ba ng lugar din Kami po, anong ginagamit yung pang-asim? Yung pong powder, yung pong ganon. O siyempre, mabilis yapin naman. Sabi ko napin sabi ko, there's nothing wrong. Pero as much as possible, lalo na itamo Kapampangan since we are known to be the culinary capital of the Philippines and we are known to serve good food, let us preserve it. Let us preserve it by not keeping the recipes karing kakatamong baol o kayong pamilya. Preserving the tradition, the food, is through sharing. We promote it, we pursue it, diba? We educate people, we share your recipes and how we do it. That's the way of preserving it. On the contrary, na ring aliwa, their way of preserving it is keeping it to themselves. So, alam malyari, matdaya. Makatakot matdapin yung kari-kari Favorite ko man din po yun. Diba? Madaya in a way na akala nila ng mga bata ngayon ng kare-kare is fried liempo or fried crispy pata. Tapos pinoporm mo lang yung sauce. So, hindi nila alam yung ang original pinanggalingan is yung matagal mong pinakuluan yung baka, oxtail, ox-tripe. It takes hours to cook itang prosesong ito. Ngayon kami, we stick to that, itang traditional way. So, from the preparation, selection of the ingredients, to the cooking method, up to the presentation at the table, it is done very traditionally.
Alang fancy, fancy o twist. Ngayon siya wala makadeconstruct yung kare-kare. Ano yung makakawa yung guli. O ito pinagsasabihan ko, kasi taning akagisnan. So, nung ting akagisnan da rin generation na yun nano inga kwento da, kaya nandito kay generation. May wala itang penibatan. Ngayon, wala mo nga na-assemble Gusto mo yung makakawa na yung kare-kare ngayon. Many bata. Itapin po, there's nothing wrong with creativity and recreating, hanapin Kasi lalo na rin, chef, they want to be playful. Kasi syempre, it will interest you pag it is done in another way, ang new way po. Kaya sabi mi, there should be a restaurant or there should be people na that still mag-serve pa rin kitang traditional and authentic way. Baka nita, it will be passed on to the next generation. Bato natin po talaga yung original Alaska po. Yung minsan po pa atin na pong atak magkaliwa. Bato natin po yung original Kapampangan mo po. Wala masaya. Wala masaya. Masakit diling lubit ang minta ka kayong restaurant kalako mo mabayad ka lub. Ako, very maingat ko po niya rin tao kayo. Siyempre, I cannot perfect everything ating munta, takay atin ilar masyadong masaya. I'm trying my best na before lam ako, abi ako itang burida man na masaya lang ako. Lalo na rin kapapano kapag 16 Itapin po, wow. Okay mo po yung sounds, pero yung pa inakin bagya. Wow. Ay, Richmond, pakihinain yung sounds, no? Lalo naman, di ba, ating kari-kari na parang powder yan mo. Ito kung mix na sa salwan mo Dakal available. Ngayon ako pen makanini. Can we blame them? If you're working, mama ko kaking bali alas 5, linga kabisang ma-traffic. Munta ka kay Ngobramo, muli ka na ng oras. Ala na ka time to do that. We cannot blame them. But still, they should be aware na that's not the way talaga. Atin talagang penibatan. Kasi isipan kong makanyan. Ot mo, mig-click lareng makanyan. Kasi for the people na mabilis imbit, ang fast laking, ala ng time to cook. Taga-taga instant. Oo, ala lang time. Una yung itapin po, itamo, tinako kwento nasabi naping architect. When I have guests na aga nakada, mga pakyak ko aga nakakay apo ko. Aga nakakay dara ko kasi makanya niluluto na. Kahit priceless tang patamagkwento lang makanyan Una yung itapin, paano mong tsula kang alawang lugar, kapat available. So at least they have a way of recreating nung nanitang sigang, bulang lang, makanyan. Pero ating pamurin dapat na mag-staking totoo, katang traditional way. And this is one way of helping us doing it. No? The Filipino Food Month in April, di ba? We are promoting Filipino food. Itamo kayo ni Pampanga, kaya nga pagmarangle, Aldo naman, pa-promote tayong Kapampangan food. At saka matula kayo po ngayon kasi maging yang talagang tourist destination, po ang ating lang bisita rin Kapampangan, kaya ni daladadalan. Because even the Kapampangans themselves, they cannot cook anymore na tinang oras. Niya mabibigla ko, daralado rin bisita da. Ing ugalit ang Kapampangan, magluto takin bale pag sa Jatala, di ba? Wow. Uning tapin busy na larin. Pero at least atin lang pupuntalan. Po ang ating lang bisita. Kaya ni dalawa kaya nga Ay, tapin po. Sa akin, nagluto na pa kayo bali, manintol na sangka. Manos ka ba? Okay, Kapag maglinis ka pa. Actually, makanyan. Yan ang papakater. Masaya kami naman po makanyan. Ay, tapo. And we cater. Mag-cater kami po hanggang Manila. Kaya kamalawag, chef, no ka rin pwede yung cater. Sambales, we had one in Sambales already. We had 2 in Sambales. Manila. Opo. Northern Luzon. Makati. Makati. King, syempre, Congress, Malacanang, MMDA, the government offices mo naman. Tapos, Sambales, mag-picnic, mag-outing, Bataan, karing resorts. Opo. Lalo na rin balikbayan. Pagdating ng balikbayan, burid ang pamangan Kapampangan.
Ating kumputang kong chef. Sige. Go. Chef, you are one of the most empowered women. Nakakilala ko. Wow. Kelly Pampanga. Salamat. Salamat po. Anong ka-eleganting magsalita, Isha. Ay, salamat, salamat. And knowledgeable, very knowledgeable. Just magluto yun na yung magsalita. Andiyan busy. Siguro kasi sa piano ng ingredients mo, Chef. Chef, what inspired you to be this woman of... Chef ba talaga? Ali. May graduate ko po UP, Bachelor of Science in Business Management. And I worked for nutritional company for 13 years. 13 years? Oo, that was my first job as employed. And last job, ka-graduate ko, I was assigned in Quezon Province as a medical representative na ipapromote ko nutritionals gatas. So siguro that, looking back, hanggang experience mo sabi dapin, ako connect the dots mo lang eh. You said na siguro madaldal ko, I can express myself. It's because from when I was growing up, miyabi ko kay youth ministry, skin church, so may expose ko to people. And then when I got employed, medical representative ko, so we were trained to talk to professionals, we talk to doctors, so katatakot makipagsalita adyan kanino. So that's a big factor na connecting the dots. It all contributed to what I am today. And also, when it comes to cooking naman, I'm more of a business person, actually, sales, ne? Uling high school ko pa mo college, mami salina akong t-shirts, mag-paint ko, kami Divisoria, manyali kong relo, pamisali ko kani. More of like that. Business, tang buy, sell, makanya ne. But, innate ka na ako, in pa magluto, uling meragul kong magluto kimbali. Ima ko, magluto ya, ring dara ko, magluto la, deng fiesta, arena kay man mo magpakita yung pauso kanita. So 2 days before, papatendo ring manok, makanya. That's what, all these things, I now, as a share ko lang when I do my talk to students, tanga sabi mong sangkot siya. Kasi, they always ask us, dyan darayo kitang kutang mo. They always ask us, why Kapampangan food is better or is mas mayaman? Bakit din Kapampangan ga sila magluto? Itang akakit kong reason is because of that methods of using na itang gagamitan tamo. Like for example, sabi big sangkot siya. During fiesta, nung minunang panahon, alang ref, alang freezers, and kailangan nung magtawong kawkawa. So what they do is, a day before, patenda no rin, bingunan nila, isang kutsada na. When we say isang kutsada, we boil it, pakulwan tane, o kaya iadobo tane, then ang tane yung aslam, paminta bawang. Palwalan mo na yung lasa. Kapag lakwan mo yung kabukas, takpan mo masira ito. Kinabukasan, kanin mo pa mo igasa, karin may denan kamatis, karin may denan tomato sauce. Kasi wala kang ref eh. Kapin din yung sutang balang marinate. Ing mag-marinate pa magbabadya na niluto. Ing sangkot siya or parboiling, niluto mo eh. Parboil is before boiling. Boil me. Boil me dita. Boil me. Patayin mo ne. Patayin mo ne. Na? Menong split ko yan. Parboiling ita na ba? Patayin mo ne. Patayin mo ne. Patayin mo ne. Tandaya na. Baka tamali na malalim bakterya, masira, mangnas. Pero syempre, nowadays, I cannot recommend na patang sangkot siya, may makayan. Ulining condition, tamo, sobrang mapali. Pero no, tsaka kang room temperature or tsaka air condition, you can do that. Actually, agagawa pa rin. Akagawa pa rin ta. Agagawa pa rin ito na mag-fiesta ka. Uling ala, mo naman nakabit nga eh. So, makanting agawa din yung minuna pa rin. So, uling niluto din minuna, inadobo din eh. O, pepeko lang din, sinangkot siya din eh. The next day, ginisade. So, luluwal itang lasa. Yan mo naman pong rason ito, bakit nang mag-fiesta. Sabi na mas manyaman pa mga keto king Aldo, diba? Patang pinalim. O kasi luluwal yung lasa lalo po. May lambatana. Okay. So, ito po. Ngayon, going back to your question, so adding that influence of cooking in our family and my business side na naman abalo ko, kayong sales, kayong obra, kayong marketing, and customer service, tipo, adding all up, ito po yung maging sangkap ng bakit ating kami ngayon nga pagmarang din po Kusina Manuela. Chef advice for aspiring chefs.
Ako po graduate culinary school. I took some courses kay Aishcam. The basic concepts of fundamentals of cooking mo po ne. Inka na ako, in balo ko, itanga balo ko, karen pengari ko, pakarendara ko, karen teachers ko. In advice ko, if you want to be a good chef or in anything, tiyang nanong kurso, dapat yung puso mo talaga ka rin. Emo itang uling ikit mong dakal pera keni o itang pintalan mo. Tang makigayo. Pera yan natin. Ali, o itang magkakamali, dabalo, behind. Ali kasi, o ito po yung malilyari eh. Nya, timo, may mukat kong restaurant keni, ikit na malakas la. Sipi nga na ako niyan, ina naman forte. Likwa na yung cook na, mi saraya. May siray pa mga na. O ito, kasi po ito yung malilyari. Sabi ko pa, nung nanitamburi yung gawan, pero not all is all about passion. That's not true. Adyang cherry passion ko, pilido. Cherry passion tan ko po. It's not all about passion. Dapat at suya rin tang business side. Kasi kailangan tang kumabi. Kailangan tang kumabi. I really admire those chefs na very passionate kay gagawan da. Pero abe talaga, dapat ating kang business sense. Kasi it's for you, it's for your employees, it's for your family and their families too. So, makanyan po. Very well. And I thank you. Chef po lang. Walang dapat. Magkalita, balo na rin analbeta. Closing remarks mo, Mel. Balo yun po. Ining apagmarangle, iyamong marimla. Kareng muntakay kay marimla. Ay, kapag... Marangle. Kasi kung air condition. Iyamong marangle air condition. Biomate si heat index, maka-air condition. Dakal po salamat for bringing that up kasi dakal pa rin namin kay Balo na maka-aircon nga pag marangle. So, patang may pa nagkatla ka no, parang tama nga, ay, mapahali yara. Pepa aircon mine po. Adyan po nga nakatamo ka buriking alfresco na concept. Na po fresco. So, last Holy Week pa, panagal niya, maka-air condition na po yung pagmarangle. And Kusina Manuela also is air condition. Okay. Kaya sobrang pali po ngayon, makasawp naman po itang maka-aircon niya. Kasi regalo ang ngayon nila pa may mag-invest sa aircon. Regalo mo restaurant kahit tamin Wow. Pero pag marangle, layo pa dito sing heat index na aircon. One step ahead sa yung ma'am. Ay, that's a blessing also. Sabi ko, kung decision na gawa ko, salamat kaya pa mga di. Salamat. Kasi penga di kaya syempre, gastos na naman te. Penga di ko. Maka-solar mo naman po. Opo. Ay, asasopan tayo. It's one of the best decisions na gawa mi. Kasi nung talagang alaking air condition, talaga ako buong summer, Holy Week, alang taong mga hanggang yun. But because we're air conditioned, mumuntala rin tao po. Very raw niya talagang recipe siya. Kayo, Diyos ko. Kayo, visionary. Kaya bengan yan kaya bengan yan kay katamong abe pa mga diya napin. Ay, tara mga kata, apagmarangle, marimla na ka rin na niya. Wow, basta kayo tara, lumipat tamo bayo ko magpaalam. O tara, matatamo apag marangle. Post ko na yun yan. Susunod kami po. Namadadang madakal airtime kang ba? Madaldal ko eh. Magin makaon niya. Itang falls makamandar lang. Pakipayandar. Salwana po. Ay, malaos Hello ka po. po. Malaos ka po. Ay, kabanglo. Hoy, kabanglo. Tsaka pati pasbol. Ay, again ka no, Tito Benny. Take two, Tito Benny. Tito Ben. Ay, Oh, sige pa naman. take two. Hindi, bisang naman Tito Benny. Ayusan niya kasi lalaban niya kay aircon. Hi, Maya Palabak po. Malaos kayo po. Hoy, kaya pa mo tsaka pati luwal. Mabanglo na. Sampalok yata. Hindi ka sa sampalok. Ay, pako. Thank you, Chef. Wow. Ay, hindi na pampasalutin din. Hoy, pala mo mama ang fiesta. Ang tonto, fiesta kita. Wow. Sabihin mo kami, kayo makasasalabitan naman, no? Leleyo Ay, ko isang ipalubyo. kutsala ka niyan. Kenya tayo na. Punta na mo, Mario. Punta na.
Ayun po, maka-air condition na po. Kaya po, hindi niya paano kami pawas. Paki-on yun sa kabila. Paki-on yun sa kabilang ilaw. Halo-halo. Ilaw-ilaw. Party pamarinda. Hatid ang buko sherbet. Waling mapali. Etang, may luto ya, traditional. Nagogogo. Ne, ayan. Dok tayo, Dok. Siya tayo manggo kanya ganda po. Yeah, sige, kumakayo. Actually, mura mo naman. Harvested lang mo ka rin siping bale. Potang papasil. So, pantala. Mamisali. Minsan nating kay Mito, nung nang-harvest daralado kay ni. Then, sa 25 pesos mo yun per kilo. Wow. Wow, sige. Ay, atin lang pa pumagtakan. Kabat baloyo. Kabat baloyo po. Magtinda kami rin bagok. Yan. Siyempre. Anya, katero na niya. Kening bagok. Lalo yung yaman yung mangga. At siya tinil-til may bagok. Ay, nababanang talangka. Ay, hindi naman. Paborito daw yung tabang talangka. Kung boneless dilis. Malagad lang rin boneless dilis. Okay. So, tinda mo naman kening function room. Sabong. Cut. Maka-live ka mo po ngayon eh. Pagano'n ka rin kayo po. Lupaw, malapit ka mo. Salamat po. Ayan. So, ini, pwede pong function room, meeting room. Pwede ko po mag-cooking demo. Ay, magandang cooking demo, ma'am. Ating kaming cooking immersion. Aliwayi tayo. Yung cooking demo, we do it to students. Ito mag-culinary tourism. Aside from that, ating kaming awesome culinary cooking immersion. Group of people, they really cook. Talagang magluto lang sisig, so mais, kamaro. Basta group teaching, this is promoted with the help of Department of Tourism. It's a partnership with them. So guests coming from other places, then ba't na kayo ni Davao, lang po pang Iloilo na bong, and Manila. You have to book. So a minimum of 15 persons, pwede na. Kasi 15 persons, group of 5 la kanita at per group. No, it's just a half day. It starts with a market tour, dala-dala kay palengke. So, akit din panyaliwan ka rin. Kaya ba't mutala kayo, maka-ready ng aning ingredients, pag luto na kanta. So, talagang tuturo nila. Magluto lang sa mais, from scratch. Kaba, gad-gad dewa, mga yan. Even yung sisig, tuturo mo yan, makanano yan. So, pati pamamalengke? Chef, tuturo mo? Naman, market tour ya mo. Actually, mag-handle ka reta-reta ng agencies. The travel agencies or retang tour operators, sila na mag-handle kanita. Na dala-dala ka rin palengke. Minsan San Fernando, minsan Guagua. Badang pakiting kaya katamong palengke. Kasi tapin usually from other places la. Pero if you're interested, you want to make a group of your own, kayo na kan, mas masanting, syempre. Sis, makompleto tayo ng buwan. Balo yung rin mag-birthday ngayon, makanyan. Pero mag-birthday, gagawa ng activity na, pwede ito. Pero ito mag-birthday, pwede kayo nila mo mag-celebrate, ne? Open niya pa naman yung May 23, wala pa namang makabook. Ito. Ayan. So, ayan po. And then, nung malta mo kayo ni, ratang bisang alfresco, atin pa rin naman. Here, Pwede. Ngayon, hindi masyadong tirik yung araw. Atin naman kasing akasya, sabi nyo nga, iba yung heat index lately. Pero dati, maraming nagda-dine dito. Ayan. Wow, Mr. Yapito. So, yan po. Kakondusive mga, kapreswan. Malaman nyo at Chuko Thailand ating makanyan. Best. Mapali mo. Kapag pwede ka mag-picture. Pwede ka mag-picture taking, Kenny. O niya, talan nyo rin. Tarara sa apag. Anong paborito mo? Kamaro. Umba. Sisig. O betute. Makanyan.
O, mag-picture tamo. May guling bokeng kay hangin. Pink Queen, libutan Pink Queen. Maka-live cam mo. Sabi po ito, sabihan na sisig o sig queen. Okay na. Okay, game. 1, 2. Ate ko ba souvenir po ito? O, yan po ne. Ay, shout out Makanyan. ko rin, taga-Balibago. Dakal po, dakal salamat for visiting us. Yeah, we are so honored. Ne, okay to po. be invited here. And thank you, Architect. Oh, thank you, for being architect. with us. Wow. Shout out, Madam Rachel Ponce from Balibago, Angeles City. Thank you for watching. Hello po, thank you po. Followers you, Anang Bella. Tara po, lungtam ulit. Oh, chef, thank you. Okay. Beg po Boss Benny, GNL TV44, President, TVP Pampanga. At least paramdaman mo ulit ang dimlan eh. Presko mo rin kasi ngayon pa masyado makatirik ng alto. 9 to 9 8 p.m. Mag-open kaming 7 a.m. breakfast kita king Kusina Manuela. And then pagdating ng yung pero retambi sa mga na branch na, they can transfer here na pagmarangli. Pero yung Kusina Manuela 7 a.m. bukas na. Wow. Ating kaming breakfast ka rin na pong tapin, tsokolating baterol, bibingka, puto bongbong. So, nang biyahero naman, Yeah. then Zambales, Bataan. Oo, pwede lang mag-almusal. Taga Pindandamulag, ang almusal, pisto, Yan maayan. dalan, rangang kaligid. Malagmaya po. O, kaya ba't nangaliwa kasi magbiyahe, maginayang lang, mag-breakfast lang. Burida, takmanda na itang lunch. So, mag-brunch lang. O, asayang biyahe da. So, kaya nila. Sulit ang dalhin yan. Oo. From sila po. Okay, dakal salamat po. Thank you po, Chef. Thank you, thank you. Thank you po. Bagus pala ko kaya kanya ni Chef. Ay, nila ko lang. Actually po, kasi maka yung camera, pero malate na ako po kailangan.